gusto na sulima na adong agulong ang matatagun. Inoro ka tanong pag-ikapit sa Panginoon. So mga bayi na ihinapiang arumang ka na ay ikapatakaw na 5. Inoto na gara ka sa 5. Asal namin kita pala dalawas ka, pala dalima ka. Kung bayi, naging benar. Anta ka makumusla, miyat tarot to pinag-iabatan ka. Yan ka na lang iba ka. Inoto na kag-isusurat siya sa 99 names of Allah. Na isusurat siya sa ibidu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hindi mayon. Iraw malaguro sa maratay, nung ano ito terwa ading 99 names of Allah. Awal. Lalayo po mo siya. Ilagay man sukawan na niyo, kasapula-gulo niya, mauna na 1, agungit, wahid, samaniya, na 8. Iti. Na isa mga magadiwan, kagaling kaya doon na 8. Samaniya, wahid, itiwan. Nakuri kayo di. Eno pansala ko inamurar ka na nga, di takatantay giubatar ka. Lagi-lagi tayo ni. Awan na 18. Bomba to peraw. Oh, nadiwang na 81. Ano nga nga ba kaya paano niya yung aktiran doon sa 18 ni Sumaka? Nasa 81, naman na kung 18 ka, 99. Napaka-pelemata, nakagigil kaya dunia. Daya desain dunia, naman gue, namakalibat ka. Umama na kaya bata yung kinuka. Guminawa ka na kaya bata yung lapas ka. Lumakan ka na niyakaran ni kau bubanga. Na minus ka. 81 minus 18 equal 63. Adilan juga patay yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku Nabi ya ira apera rin ito yung mga babae. Nauban niyo sila ng perang negara 5. O, isa pa rin. Apera rin ito yung mga watayo. Bani silang para perang negara 5. Kaapya sumisina. Nada pa kayo wag mau 5. Kakuha na lang bitay pelang bitong kagimayaw at yung pala ng 5. Dahil naman mga babayaran nyo, ate asisiyan. Ano, maganda po na ito mag-isilong. Hirap ko mga kita naman sa mga karuman nyo. Napamasalin nyo sila mag-uwi, if-switch o kung ano, swita. Hindi ka pa kauna-una. Nataman sa kapitahiyan. Naiba ka din ba dyan sa salita ng sigaw mga. Para tiyak mo siya. Ngayon, radong barakati yan. Napado nga, mapukasan ako. Kaptan na ka. Kamaya ka rin na, 5 alawa si Karumama. 5 kami notos na tiro. Ngayon, barakas mo pala na rin. Dapat yun. Yan po, tampangan na ka. Nang ginawa agad. Nadin mabinasan. Kaya kapatan na ka ulit mga kapitan na binibinasan. Yan gagana. Yan ang isa ba? Awal Rasul kudwatuna. So Rasul ilaliwantan. Wal Qur'anu istoruna. Nasa Quran ikitab tayo. Perilaya ko yung banal ko juga to. Hari kali sa parang masih. Bila kita mewa naman niya juga. Sangka ayam parati ako. Ayam parati ako nagiging ipapantang tanong ko Quran. Nasi mo ka pagitaw tanong na mas mabugur sa tariting iman sa Quran. Ikaw mo, ino ka ng tiro. Ang siya ng siguro. Ha? Ino mabugur sa tariting iman sa Quran. Kenapa tanong siya para sa tariting iman ka, ginanikiya sa bapansa, kaya tanong ingin. Kaya tadi tiro, nagyang mutawa, anda sa Quran, ay na ng Quran. Nabiyaw mga Quran sa giya, kaya makana niya na magtiro malang. Malang na yun. Wow. Ada wata ka napakabunga mong menurkan. Saka walang wala bangsa ko. Inuwa ko ka numiyantap, kakatawa na ka naluluta ka si kano. Kataya si wata ka nakali.
ipangilaya kan sa kapia. Baka matandang sa talugan to sige bukas. Isa ka lupa sa ating manatara. Ayaw yan na. Nasulangit kami kulangit. Nalupa kami kulupa. Na hindi pagmalami ko adon di walang mapapiat o mga lulutan. Iya ko balik. Si Bagyo. Ano ini si Bagyo? Ay ini sumbag na yung anak niya na mapian at pinalamatan ng miskano. Anak mo nung tunga na yung misagil kaya magturo ang pamarantaw. Sa kaya pilihan yung sagil kay sa inyo. Kamu misig sa marantaw na mayam ano nila lumukong sa taran. Magaling. Yatong nito tunga na ini. Okay. Lagi gempa kayo pamiskano sumaga. Ama lagi bakal bulan sa tari di berbima. Abi kita disukira di bentan. Mana kawasan di kealaran kumensa sakat tubentingnya. Ayo mana yang ada kami yung pakawil kama. Akan tawan yung ay akan pakawil kamami. Akan pakapiyan ginawami na gumilaw kano ay yes or no. Idadya ako mantar daw na dinamu. Wa khuluqahu fazawwiju. Wanda tigur Rasulullah pakatani gumarkanu. Amang ngaruma. Gesuata kanu ko agamanian. Gesuata kanu ko paranganya na aksipanyo. Ano man yung pagagsipa? Ida kami apa kasuburno. Tao kami ni usmaga. Tinatunaw tuwag yung tuwa. Dia daga di bentan. Tinggi nama gatos na 10. Na 2 gatos na 20. Na 3 gatos na 30. Ayah dia suayan dalam kami dia ada marah tapi kalau dia ayah dia suayan dia akan clear. Dah puncak dah kan dia kuat manusia dia mah. Cuma mesti beriu. Nah kira kita. Ugi giro ugi ada di sini dia berkan dia ngomong. Ini raksa bumi. Tahu. Mana dia ngaku kairun lagi taman lagi sa 5 gelos nang mana ko ni. Mana ko lagi. Wah, ya kita bertamu dunia lagi dan mempulau kelima. Ini tahu. Benar-benar itu kecil. Oh, ini benar. Nah, nabi terus. Sabab kumiakan gula dan sotarit di bewigma. Nasubag na miskano. Ayam mana niya na? O ayang ka. Ayam mana niya na baka. Pematas sana sa Quran. Napapakawil kam kasira. Oy, nawaya nga pakapaminta sa natarin di bewigma na di pato to bamiskano semaga tama sa dinyo to bigtan. Nari, korige? Oh, lagi na minibigtan juta kuwan, watang abtang. Minibigtan di panjodi lagi dibigtan. Lihat terjumjo kap gawe ka sa pato. Mitulung-tulung gawe tama sa mortegan niyo. Yung pagkakami sa tarakan, yung mamisan ang sadar, yan na misan. Adna talaga po. Kung niya ito ang putro. Nakalusyon. Tinaya ko, nag-ipon nga mura. Kabati ay wari, baru mga bil. Bani yung kataw, bani yung kalilipat, at tariti mo sa iyong kairanaw, at iyat kataman na isang kairanaw. Oy, nadigpa kayo ba kamantap ko isa kayo din kami betadagyang kaiya dia ayam anak niya. Nalanto nga di sumangko pa. Betad niyo 50,000. Awid na kanilang manu, wala na rawid kan. Oy. Okay, nawayan ka. Tulong ina sa Quran na magpakawil ka mo tong gayno. Nakagayabiti kan wagama na sumapi na bang kabanay ang marata. Nari ko rin kaya, masusugo ka rin yun. Naging nabiya ka nawang sira naging saka naging naibat ko apa kan yun na rin kumman anay nunuktan nabiya ko na rumah sa iyo kaya basa iriya ayam ada ko terang na siya Muhammad dari tapos naging kay katanomi pedaguro ang iya kumakaw kami kwan ako yung timbang ay gitu na sumasa dari ikul naminitang mo tra kami to sinito kami nitaya ino aja, matan bigan mapulang uni diunitan. Ipetid na iko Allah kami yang gelulang kami. Subhanallah.
Kenapa itu pembinasaan kota taritim ke mafia? Ugin na benda mas mafia. Na depan bakau masira na ayusan hidun. Kali ke benda suata. Ayo ba kayo? Coba ke kanun gibalaya. Begitu ko nakarkaan penantu mga wata ka na yan. Tiga perwing kasiran ka para di mabene wata ka na yan. Ugin ka rasa. Oh iya to. Adi sa kiyo mutado ka kira na biya ibara kata. Dahil kaya ko yung mana niya, nakaya numiyan to, nadatong mo kami ang pumasalugi. Nakaya niya, nakadulu. Kung niya nakaba, pakasabi. Kita yung mga ibarat eh. Agi na yung pumunto na kung pagkawin nga tao. Lamay ito malating na bisusukliran, kung kalipo kang nakasika kay magigila. Nakakay tumiyan. Oh, ay di pun kuadam ni kuan. Ini salsira. Suadam. Mimbota suadam miauduk pun Nabi Ulano. Mimbota kaya Idris miauduk maku Nabi Ulano. Miauduk maku Ibrahim. Miauduk maku Rasulullah. Mimbota siapa yang ada tu? Mata mana? Namanya tina na yung dia. Oh, na sumang musubala ka na lima magista di na ko cuma karata sa karita no may itong atay ta sumang mata ko na yan ay ang ana niya natin ito na miya gumukuha na miya kawi na mapipigil ginawa niya kabatan tagi ni mga harus sila mapenjian at gumangaralo di sini betan lele peniyo sa tagi apa tawagan dalam sobreo di niyo betan karang bedinong mabaw niyo. Ayat mawila another problem. Basta asuka pergi tahu na ayaw mo solusyon sa kapakan kemudian na ayaw makambayan na sa Quran. Anda di makambayan sa Quran na normal akhir kena ng manusia. Ikadua ibarat. Inay ako ni uban na presugan. Wa atun nisa sadukatihin nalila. Tunay ko din sa Quran. Hei mga manusia, hei niya maratiaya, hira aad na waktai wa beguat tao na piyang rumah na beganyaron subet ini betangun sadid na pelebat tenon. Sana buah anak aku betang, patepuluh gawiin ada beliau sambayan ka. Allah. Ada batu. Sadar kuna puja betang na patepuluh gawiin ada beliau sambayan. Kita kau pernah bersadar, tapi berai ini. Bagi-bagi lah. 20 ribu aku dah. Ati sadar dapat 10 gawiin. Eh tidak kau sedih. Ito nga ako luto makautang ako. Yang mengusibut na maranawaya, amate pangululuti na may kang beling na kli niya di Fatima. Belingan ni. Natingin na kami ulit magano. Tigil na tunar kami betul. Mungkin. Ubaga di 2000 nadin salamat pwede kami. Anya kana 500 ba cumran? Oh. Anya buwan niya lagi sumber. Oh. Gugu hingaman enom siya sa ngilon ni dulu betul 500 ka langon na matitingo na gitu sudi pangapapako. Jadi dulu ko may ito. Gugu hingaman. Nya buwan niya 2000 kata. Ini diteru kamay mga Nabasaw di gelas. mga pedena. Tingin naman piya salamat. So tugilan. Baka milungyan na. Tingin na yun yung tabagin. Dengan kamapian na yan na. Makukutihan na niya. Ulung yan. Tingin na pira. Para mag-asali kuli. Makakalima ko. Kalau ada yang menangis sa Siberian, itulah dengar kanu amang ulaw lain oh, ay bigay roman sa 1,500 nasa inipiran yan. Ilan yung malagabi? Naman ang mga paniwata na kayo. Yan mangunod. Apiran kita-kita na doon. May leksyon sa subagwa tao na kiyawe. Na ayaw kaya kawingan na yung gagawin na kirin yan si umiiyan ume. So piu-piu rumi apiran sininigtag na. Matangwa mga naraga, di niya kata ni pirin
Tikap managuro. Piu-piu na panesi niya kasi di ba tao eh. Nari, korege, sulutan. Ato din niya suwaya, tingin nakataya sa tariti guwa mo. Para di ka kumayawan. فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا Sakman sa imbagirakan ubai ay ipagi kanasya tarimaan niyo sa kapipiya ginawa asa ayah syarat na asaran niyo subabay na dinadusyan niyo. Ayah ang kitiyan na basta pengaruman suwata ka memang nanin na began ka kuwata ka subutang 500,000 wata kulay katan ayah penasunat na begitu bubay kata nutang nyawannya nalista ka gaon pipeti oh ada pernah pengguni mantu sabarat tuh tay pera na ko naso kung bumutua nomor paan diru di matunggu Pasat tiga batu tuh yang pada lah kumakaputo na. oh lagi itu 50,000 nah surat karuman sa invitation nada pag invitation sa lokal so tingin nyo mamuta anak kalibaryo na mamuta oh anak tingin na malayar gapi ang yung betul kapag mapiya na 20,000 natingin na pangsyon. Ano tanong? Si tanong sa emisyon ka, biya kaya iya. Ay, mula yan na si Boy lang yung si Sulutan. Na, Rofira, 175,000. Surat ko. Natingin na so pabruta. So, mga pabruta. Paraw to kung mga tarak. O, pira pa ni pabruta. 2,000 ang dyan. Namilista ko to, nabibigay nga kong baing. Agiyong ko to ayaw ka na nila betang. Naniyawa mong sulista ano ka. Awat ako lay. Na para mapia, akakawingar ka. Amak maile yung mga tungan na yung kakina ka. Nagusya maka nakataya sudah pa tamak gusto. Upun girawa, ina. Begiyo ko mga sapulo, alay gidiyo ko ron. Nausaran yun lang na. Pakam, betuan yun nga din na yun naman lang.